Ay na, Lulu! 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 Nakatadayo maganti kang pusan to, Timang? Kung nga raw, Di banda tinay kwandangin, Lolo? diyan banda na laod. Ay, di ta. Well, Sape, nakabasbasa pa, nakakutkuton pa. wala tayo, dito yung mga sinurog, dito lang kasi sinukat tayo order raw. Ni, ate, buning ikabil ko pa. Lalay kang may kabil ah. Apo, mapagkal sa ate buksit ko ah. Oo, lalay kang ah. Apo, may atsan. Wait, mate. Kayat, Oo. asan o, kita nyo, ada perpurmak. Oh, Oh, tapos lalat na baak. ilaing tayo. Punya, magito yun mang naitutot sa matinatay na gito yan. Mate, Talaga gubugan. Ay, kung nakalagan natutot tinatayon. ito nga partes, ti ayan ti panchunday di lulom. Biro kan tita, nakapurpura mo ang maming aminan na eh. Permi mga dakapimpintor mo at amin dagito yan. Awag mo pimpintor pa ide. Iti kwa lugar no barangay nga puro tahimik. Nga raw, sa pinagado ka nung ar-arya dito. Ay na, Lulu! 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 Hangay so nilulom dito. Basam dito na eh. Hangay so. Ay, hamagaw nga ni Lulu dito. Oh, Unak man ayon ni isunan. kaya mo dito mat. Kila ba dung adung awam dito. Ikaw ba yung samot tayo? Ante! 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 Nag, hangay sa doon ng team. Sino? Kita man eh. Hangay so, blanco. Kita man O, eh. nagan na eh. Ayan. Oh, Dito mo na makadkadano nanti kadunan. Ano nga ron ka, ganarong ka, biro. Sinastinga talaga ti peso nga kuha na yan. basa ano kamay lulaw ang maning kuan. Adung awal. Ay, so day tuya ni Lulaw. Oh, nakagugwapo lang tayo. Kuan tumaya. Talaga nakagugwapo lang ni Lulaw. Ni nadalos mga dati kaya man talaga nagagat ni Lulaw. Tinalusan na pa yan. O ka na pa serving art tatabuning mo mait. Dalos nila tatuyin. Kuan. Pormay. Pidot, Basta pidot. pidot kila sa mga pidot titaan. Nya to, suwan sama to. Pepeso mo tadal alyamo mang Mike. Adda ka na nakatungtong ti ararya pa ide. Oh? Ma, ura na lang naggurguri-guri dito butin ko. Anak mo umati tara arya. Dugong lang ara arya. Adda ide. Patin ulit ang arya mo. Ura na lang nakababate. Sino ka nagdalos dito? Nilulom siguro ka nakagagagamay. Dangro dal arya ah. Dito talamaray nga kwa mamati nga dater arya. Ipakamot ye dung amot na ta tilad ng batong dung amot ta bro. Awanin ah, may papas ko na tayo.